Ako si Marichelle. At ito ang aking alagang Unilove story. Dear Love, ako si Marichelle. Nasa kalagitnaan ng aking 20s. Isang simpleng probinsyana na may malaking pangarap. Lumaki akong sanay sa payak na pamumuhay, kung saan ang bawat sentimo'y pinapahalagahan at ang bawat tagumpay ay bunga ng tiyaga. Noon pa man, marami na akong gustong makamit. Kaya nagsikap akong makatapos ng kolehiyo. Umaasang maiaangat ko ang aming pamilya sa hirap. Pagka-graduate, buo ang loob kong makipagsapalaran sa Maynila. Ibang takbo ng buhay. Mas mabilis, mas mahirap, pero puno ng pagkakataon. Sa awa ng Diyos, natanggap ako agad sa isang kilalang kumpanya. Hindi ko maipaliwanag ang halong kaba at saya noon. Habang iniiwan ko ang aking pamilya, dala ko ang kanilang dasal at suporta. Noon nagsimula ang aking paglalakbay. Hindi lang bilang profesional, kundi bilang isang babaeng natutong lumaban, tumayo sa sariling paa at magmahal sa gitna ng lahat ng pagbabago. O anak, mag-iingat ka talaga sa Maynila, ha? Diyos ko, ilang gabi na akong hindi makatulog kakaisip. Ikaw lang mag-isa ron. Opo, Ma. Mag-iingat po ako. Medyo kinakabahan rin po ako kasi unang beses kong lalayo sa inyo. Pero kakayanin ko. Basta tumawag ka, ha, kapag kailangan mo ng tulong, kahit anong oras. Opo, Ma. Huwag kang mag-alala. Tatawag po ako kapag may pagkakataon. At kapag nakaipon-ipon na ako, uuwi rin po ako kahit sandali lang. Kung pwede lang akong sumama, anak. Kahit tagabuhat ng bag mo lang. Para lang magabayan kita. Ma, kailangan ko rin pong matutong tumayo sa sarili kong mga paa. Para rin naman po ito sa mga pangarap ko. At sa mga pangarap ko para sa inyo. Sige, pero araw-araw ha. Kahit isang text lang. Para hindi ako nag-aalala. Opo, Ma. I love you po. I love you, anak. Sandali lang. Heto, may pabaon ako. Ano po yan, Ma? Mga gamot. Pati na rin vitamins. Para handa ka kung sakaling magkasakit ka. May gamot dyan para sa ubo, sipon at lagnat. Lahat yan, gawa ng Unilove. Kahit malayo ako, mararamdaman mo pa rin ang pag-aalaga ko. Kahit sa gamot man lang. Salamat po, Ma. Alis na po ako. Finally in the flesh. Nice to meet you, Miss Torres. Since tapos na tayo sa buong hiring process, congratulations on your first day. Ito ang magiging desk mo. Mamaya, I'll have someone give you a quick tour of the office para maging familiar ka na sa paligid. Thank you so much, Sir Leo. Sobrang honored po ako. If ever you have any questions, just knock. Nandito lang ako sa loob ng office. Got it po. Thank you again, sir. First day. Kaya ko to. Ang tahimik pala kapag mag-isa. Akala ko masayang maging independent. Pero totoo pala yung sinasabi nila. May mga araw talagang malungkot. Hindi ko ina-expect na mamimiss ko agad yung ingay sa bahay. Yung luto ni Mama, boses ni Papa, pati yung mga tsismisa ng kapitbahay. Nakakapagod din pala pag trabaho bahay lang. Walang makausap, walang kakilala. Ay, si Kim! Yung kababata ko!
Sabi niya dati malapit lang siya dito sa Maynila. Matawagan ko nga. Baka pwede kaming magkita. Kahit konting kwentuhan lang. Hello, Marichelle? Uy, napatawag ka. Kumusta ka na? Kim! Nandito ka pa rin ba sa Maynila? Oo, pero nakabukod na ako. Ikaw, nasan ka na? Dito na rin ako nagtatrabaho. Kakapasok ko lang sa isang kumpanya nitong linggo. Ay, talaga? Ang bilis ah. Congrats! Anong trabaho mo? Clerk ako sa admin department. Maayos naman. Tahimik lang. Sobra. Sanayan lang yan. Proud ako sa'yo. Kumusta sila tita at tito? Ayun! Nasa probinsya pa rin. Ako lang ang lumuwas. Medyo nakakapanibago pero kailangan eh. Buti pumayag sila. Alam mo ngayon, mahirap mag-isa sa Maynila. Pero masarap din sa feeling kapag nasanay ka na. Iba rin yung may sariling kita at desisyon. Oo nga. Sabi ni Mama, huwag kang matakot. Basta marunong kang magdasal. Pakiramdam ko nga, dala ko pa rin yung boses nila araw-araw. Ang sweet mo pa rin talaga, Marichelle. O siya, chat mo ako kapag may free time ka. Magkita naman tayo. Miss na kita. Miss na rin kita. Sige, message kita soon. Ingat ka palagi ah. Ikaw din, ingat ka dyan. Huwag ka malulungkot. Andito lang ako. Dear love, isang buwan pa lang ako sa trabaho. Pero parang ang tagal na. Ang hirap pala kapag wala kang kakilala. Araw-araw, parang kailangan mo magpanggap na okay ka lang. Pero ang totoo, nakakain na din ng lungkot. Tahimik, paulit-ulit, nakakapagod. Buti na lang naalala ko si Kim. Kababata ko. Parang kapatid na rin. Dati, sabay kaming kumakain, naliligo sa ulan, nagkakasakit, at sabay ring gumagaling. Salamat sa mga gamot ng Unilab. Tunay mag-alaga kahit noong bata pa kami. Ngayon, pagkatapos ng maraming taon, magkikita ulit kami ni Kim. Ang saya sana. Pero bigla akong nakaramdam ng kirot sa bewang. Papunta sa hita, pababa sa binti. Sa isang iglap, ang saya, napalitan ng kaba. Aray! Ngayon pa talaga sumakit tong bewang ko. Wala akong choice kundi ang mag-leave sa trabaho. Totoo nga yung sabi ni Mama at Kim. Mahirap magkasakit kapag mag-isa sa Maynila. Walang mag-aalaga, walang kakampi. Kahit simpleng pag-abot ng tubig. Parang mabigat. Hindi ko yata kakayanin to mag-isa. Hello, Marichelle. Hello, Kim. Napatawag ka? Oo, bigla lang kitang na-miss. Libre ako tonight. Tara, kape tayo. May bagong cafe malapit dito. Baka gusto mong mag-unwind. Kim, pasensya na. Hindi ako makakalabas. Nag-leave din ako sa trabaho ngayon. Sumasakit kasi yung bewang ko. Parang hindi ako makalakad ng maayos. Hala, seryoso? May kasama ka ba dyan? Wala. Ako lang. Medyo sumasakit na rin ulo ko. Pero uminom na ako ng medical advance. Buti na lang may pabaon si Mama. Iba talaga si tita. Kahit malayo, ramdam pa rin ang alaga. Pero Marichelle, paano ka niyan? Wala kang kasama? Ganito talaga siguro kapag malayo sa pamilya. Walang choice. Meron kang choice. Dito ka muna sa bahay. Hindi ako mapapanatag kung nandyan ka lang mag-isa. Mahirap magkasakit sa ganitong sitwasyon. Nako, nakakahiya naman, Kim. Ano nakakahiya? Uy, Marichelle, para na tayong magkapatid. Sige na, susunduin kita. Sabihin mo lang address mo. Magkakautang patuloy ako sa'yo. Ako ang may utang sa'yo. Bayad ko to sa'yo para sa lahat ng chichiriyang nilibre mo noon. Remember? Elementary days. Sus, ikaw talaga. Hindi ka pa rin nagbabago. Ayaw pa rin magpatalo. Sige na, chat mo lang address mo. Mag-ayos ka na. Tuloy natin yung banding natin dito sa bahay. Okay, sige. See you. Thank you, ha. Okay, see you.
Dear love, mabuti na lang talaga at nandyan si Kim. Kapag magkasama kami, parang bumabalik ako sa pagkabata. Tawanan, kwentuhan, parang walang problema. Kahit may iniinda ako, gumagaan ang pakiramdam ko sa presensya niya. Madalas naming pag-usapan ng mga panahong na-miss namin sa isa't isa. Ang paborito kong bahagi, kapag naaalala niya si Mama. Lalo na yung lugaw ni Mama tuwing may sakit siya. Sabi ni Kim, hinding-hindi niya makakalimutan yon. Kapag gipit sila noon, si Mama pa rin ang unang nag-aabot ng gamot. Gawa ng Unilab, syempre. Noon ko na-realize, hindi lang gamot ang nagpagaan ng pakiramdam namin noon, kundi yung pusong marunong magmahal at mag-alaga. Naaalala mo yung bahay-bahayan natin noon sa ilalim ng mesa nyo? Yung pagkain natin, kanin na may ulam na chichirya. Oo naman. Tapos gusto mo lagi ikaw ang nanay. Kahit palaging magulong bahay-bahayan natin. Excuse me, ako kaya ang pinaka-responsabling bata noon. Kaya siguro ngayon, ako pa rin ang nag-aalaga sa'yo. Tama ka dyan. Grabe, Kim. Hindi ko inakalang makakapag-banding ulit tayo ng ganito. Parang bumalik yung pagiging bata. Oo nga eh. Pero ngayon, mas malalang kalaban natin, sakit ng katawan. Ay, naku. Sinabi mo pa. Ang balakang ko, parang mas lalong sumasakit. Hala, hindi na yan biro ah. Kahapon pa yan reklamo mo. Oo nga. Nahihirapan na nga rin akong maglakad. Kakainis. Ang hirap gumalaw. Baka kailangan mo na talagang magpatingin sa doktor. Hindi natin alam kung muscle pain lang yan o kailangan na ng ibang gamot. Oo nga no. Ang hirap talaga kapag mag-isa ka. Kung wala ka, ewan ko na lang kung anong gagawin ko. Kaya nga ang sabi ko sa'yo, dito ka muna. Samahan kita sa klinik bukas. Salamat, Kim. Nakakagaan sa pakiramdam na kahit malayo ako sa pamilya, may kasama pa rin akong parang kapatid. Kailangan pa bang i-memorize yan? Dear love, sinamahan ako ni Kim sa ospital. Sabi ng doktor, kailangan ko ng therapy para sa kondisyon ko at niresetahan ako ng Dolphinal para sa pananakit. Noong una, natakot ako. Wala akong ipon at pamilya rito. Pero gaya ng laging ginagawa ni Lord, naiparaan siya. Si Kim pala, may kakilala sa therapy center kaya agad akong nakapagsimula. Sa tuwing sumasakit ang katawan ko, iniinom ko ang Dolphinal, gamot na gawa ng Unilab. Sa bawat tableta, parang niyayakap ako ni Mama kahit malayo siya. Parang may bumubulong. Kaya mo to. Dahil sa bisa at alagang dala ng gamot, unti-unti akong gumaling. Natapos ko ang therapy, bumalik ang lakas at nakabawi rin ako kay Kim. Sa sobrang pag-aalala ni Mama, pinauwi niya muna ako sa probinsya para magpahinga. Habang nagpapahinga, mas naramdaman ko ang pasasalamat sa mga taong nag-alaga at sa mga simpleng paraan ng pagdamay. Gaya ng alagang Unilab. Sigurado ka na, Marichelle. Babalik ka na talaga sa hometown natin? Oo, Kim. Sobra na raw ang pag-aalala ni Mama. Hindi na raw siya makatulog sa kakaisip. Kaya mo na ba talaga? Oo naman. Oh, tignan mo. Diretsyong-diretso na ang lakad ko. Wala nang sakit sa balakang. Kaya ko na to. Ayos! Ang bilis mo rin nakabawi. Ang galing mo. Hindi lang naman ako, Kim. Kung wala ka, baka hindi ko kinaya. Salamat sa pag-aalaga. Sa pag-asikaso, kahit may trabaho ka rin. Uy, wag kang ganyan. Siyempre, ikaw pa ba? Ikababata kita. Parang kapatid na rin kita. Ramdam ko yon. Lalo na nung mga panahong halos hindi na ako makatayo sa sakit. Dumating ka nung pakiramdam ko, mag-isa ako sa Maynila. Totoo nga, may mga taong pinapadala si Lord sa tamang oras. Sa akin, ikaw yon.
Huwag mo nga akong paiyakin. Seryoso ako. At syempre, malaking tulong din yung mga gamot. Ang laking ginhawa ng Dolphinal na gawa ng Unilab. Lahat halos ng iniinom ko, mula pagkabata hanggang ngayon, gawa nila. Totoo, panatag kapag Unilab. At syempre, mag-aalaga ko na rin. Oo, parang kahit malayo si Mama, parang nandyan pa rin siya. Mabuti na lang talaga may Unilab. Pero higit sa lahat, mabuti na lang din, nandito tayo para sa isa't isa. Alaga ng gamot, alaga ng kaibigan. Jackpot ako. Eh di wow, jackpot ka na, aalis ka pa. Sige na nga, baka malate pa ako. Pero huwag kang mag-alala, babalik din ako rito. Promise mo yan ha? Oo, promise. Pagbalik ko, mas malakas, mas buo, mas ready sa buhay Maynila. Pero kapag na-miss na kita, dadayuhin kita sa probinsya. Kasi, miss mo na din ang lugaw ni Mama. Grabe, wala pa rin tatalo sa lugaw ni Tita. Alis na ako, bago pa tayo maging drama queen dito. Sandali, ayaw mo talaga magpahatid. Hindi na, baka maiyak pa ako. Pero teka, eto pala, para sa'yo. Ano to? Gamot. Baka sa mga susunod na araw, ikaw naman ang mga ilangan yan. Huwag kang mag-alala. Lahat yan, gawang Unilab. Salamat, Marichelle. Alagaan mo ang sarili mo. Oo naman. Bye. Mag-iingat ka palagi. Dear Love, hindi ko naramdamang nahirapan ako sa pakikipagsapalaran sa Maynila. Kahit may mga dinaramdam ako. Kasi alam kong may nakaalalay sa akin. Si Mama, kahit malayo. Si Kim, na palaging andyan bilang kaibigan at ang ginhawang hatid ng mga gamot ng Unilab tuwing kailangan ko. Lahat ng to, iba't ibang anyo ng pag-aalaga. Mga alagang hindi ko malilimutan habang buhay kong pasasalamatan. Ibuprofen is the generic name of Medical Advance 400. Mefenamic acid is the generic name of Dolphinal. If symptoms persist, consult your doctor. Metro's number one. Metro's number one. Love